Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa mga sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga kababayan ko pong taga Pangasinan, masantos akabasan asi kayo namin. Sa mga Ilocano po, maimbag aldaw kayo amin. Sa mga baguhan na ngayon pa lamang po nakatukas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, wag po kayo magtubiling magpindutin ang subscribe at share button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakalob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual, lahat ng panggamot ng mga orasyon, dito lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang. Palagi po ninyong sa puso't isipan ang panatiling pakumaba sa isa't isa at magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmamahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo ng mga ginawa niyong kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sana kung gusto nyo po sanang magpa-shout out po ay mag-comment lang po kayo sa baba. Huwag po kayo maya mag-comment. Basta maganda po ang comment. Sana papashout po, shout out po kay Bike Tayo Kabayan and si Berlindo Palisog. At sa inyong lahat, shout out po. Mag-comment lang po kayo sa baba para ma-shout out po kayo. Ang ibabagi ko po sa inyo ngayon at ituro po ay orasyon ni Jesucristo, kabal sa buong katawan na hindi tablan ng pako. Magdasal po ng isang ama namin, ang Baginong Maria, sumasampalataya, isunod po yung orasyon ng 3 beses po. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok kundi ilay mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, ang kapurihan magpakailanman. Amen. Baginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, manalangin mo kami mga kasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, na katuwang tao siya, lalang na Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay inilibing, nanahog sa kinaroon ng mayumaan ng 3 araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, doon ang mumulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at ang matay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasama ng mabanal, kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon ng 3 beses. Ito po inuusal po sa isip lamang po, hindi nakabuka ang bibig, ihi po sa buong katawan. Narito po ang orasyon, 3 beses po sa rin. Jesus i Nazarinum, Jesus i Batas i Baragas, Patyas, lumipas, ihimit,
picabit imerisiana mitam jarum karum dium in verbum ipiternum. Jesus i Nazarenum, Jesus ibatas i Baragas, Patias lumipas ihimit picabit imerisiana mitam jarum karum dium it verbum ipiternum. Jesus i Nazarenum, Jesus ibatas i Baragas, Patias lumipas ihimit picabit imerisiana mitam jarum karum dium it verbum ipiternum. 3 beses po at salin sa isip lamang po at hindi nakabuka ang bibig at ihi po sa buong katawan. Sana po nakaintindihan nyo po yung aking video. Sana po huwag po makalimot mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot po rin yung bell icon para hindi po kayo palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Sana po pakiingatan po ito. Napakabisa po ito na pag gumagawa po kayo ng mga ganitong ritual po ay palagi po tayo nakapokus at humingi po tayo sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na palagi po tayong gagabayan sa araw-araw. Palagi po tayong manalangin sa araw-araw. Palagi po tayong isa puso't isipan ng pagkumbaba, pagmamahalan, pagbibigayan, ang magtulungan sa isa't isa. At kung gusto niyo po magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba para may shoutout ko po kayo. Shoutout po sa inyong lahat. Babay po.